थी नांगोन ना Okay. Roll. Action. इखौहाय खोबना लालाय Iyo ka na din ako. Hindi sila lumasin. Kakakit sila. Ako ito na lang rin. You na. Angat minara yun. 에이 뭐라 나 근데 나 치우래 Pero, 바로 yes, siram na. Sabi na? Gidit na. 기디타를 내 기디타를 마야 기디르 이야라 Pwede siya ito pong nang la. Nunga bi ko tamo bungra. Gitarlo ya. 기디타를 내가 기디타는 건 나비야 마야 기디르 시끌래 시끌서 우리도 뭐 이들 시끌 유니버시티 능 합. Hindi. Mamadu hoy. 런 액션